at 75% capacity subject sa safety protocols and minimum public health standards. Ulitin ko po, ang mga gym po sa Metro Manila at sa Laguna, Cavite, Bulacan ay pwede pong magbukas hanggang 70% operating capacity. Pero ang mga ito po ay depende rin sa inyong lokal na pamahalaan. Kung sila ay naglalabas ng ordinansa na nagsususpinde nito, tulad ng Lungsod Quezon na wala munang gyms, fitness centers at spas. Pinayagan ng outdoor dining. Hindi muna po pwedeng kumain o magkape sa loob ng mga malls. Mag-deliver or take out muna. Mag-delivery or take out muna sa mga indoor dine-in restaurants, cafes at establishments. Kung outdoor or alfresco dining, kailangan lamang mayroong acrylic or similar dividers, 2 tao kada mesa na may tamang seating arrangements or 1 seat apart at iba pang engineering and administrative control. Tatandaan lamang na nasa maximum 50% venue capacity ang outdoor dining restaurants, cafes at personal care services. Kasama po ang mga spas sa personal care services. Sa paglilinaw din po pwede mga spas at 50% capacity. Pero wala pa rin po munang makapag-aaral sa mga driving schools. Bawal rin muna ang mga sinihan. Hindi rin po pwede. Thank you for watching Politico TV. Please like and subscribe to our channel for more videos.